Ate, kas kanayon kong ibagbagan o dada kita'y kaya't na itipay sa linong ako. Haantay nga daw da. Nga kukuin niya. Haan nga isunod nagdapo iti. May sa tayo agar dyan. Nagdapo man ako nga pangsyon. No nagpasalinong ka iti may isang organisasyon. Haantay kag nga bangbanggitin nga affiliate ka lang. It is a discrimination to the person unin na po. Tangamin, haan nga di gagang tayo, di mangi discriminate, no digit di ad ako mga sapuyo na tayo, tanakita na nga ad the potential di may isang function, iso nga imay. Nagdapo pa iso na apo iti sa balingan, o iti na kaya na kana. Iso nga, kadagijay ko apo, hantay nga kukuin nga adat. Teko na nga pa, ang ni Founder Jerry tayo, oray siyang biubingan ko awawan dat iti dudo.